The Ar-Arrakop con Salsaluyot Ilocano Entertainment Show. You're welcome, Lawag City. Alright, Mildred. Yuhu! Para kanyang Mildred. Si Kantay Kapintasan, si Tataropang, kiday mo, anaahitan, sinukat ang tinaugoda. Uok mo, anak kulaya, lagtas mo't aglablabusanan, tidakas nasang nilakay mo, kain kay saksaganaan. Saan met nga tamig bibiyang, no iso ti pagragsakang, oray aming inkakit na yunam, sa molikot pa eksensyonan, ang iyong kumaisarting mukuman, talakay mo nga likliputang, naisok ng aklong kaniyang, hindi barbang isip kapailan. Ay matalimudaw ang sawin, matamiludaw ang samin. Jakmeten mataros ang titinay mo analimet, Mildred. Kung naglutay ka din ng masawang pimpang ipatpatig, at dalawin kang di ka paila amarmar na. Hello, salam Mami Emily Cervera, Mami Shoni Galing Villanueva, Manang Mary Shoy, Ate Chuy Love Galasha, Ate Linda Lumbuy, Ate Jeba Lumbuy, Rizal de Dugas, Dios en Natividad Asido. Yahoo! Ay mataludaw ang sawin, matamiludaw ang isang Mildred. Jakmeten mataros ang tigtinay mo analimen, Mildred. Kung naglutay ka sa nagkasa ng dilintang ipatpatin, at dalawang kentang di ka paila amarmane. Si Kantay Kabaknangan, tilaad at pagpalpala ilangam, 24 oras nga online, puro selfie gargata timeline. Kasunong arot metay pamilyam, di mo pa yung mapagserbiyan, kasta lang arutan pinupupram, balang kan diskanto paila. Parang ko at kapay oras mo, at anang yantay tabiyag mo, man ano lang isip takibing mo, ano narasa tayo kititay mo, tinapatig may misat lakay mo, tinakat kat si bubu, papudawem tayo tapuso, letat pintas anapun no, papudawem tayo tapuso, letat pintas anapun no. Mildred, balikasin ka no. Oy, salan-salan tayo, abalayan, di kita kalay sa tatangal daw. Woo! Maregregragan dito, di kita inapoyan na po. Managkalay sa liyan ang kisada kini PJ. Sipot ba'y didamdamo, ngayon ka nasimpan, gas ka man natay dalayap, amangal sem kaniyak, kasaginaw biyag ko, mantay kayarigan, nugikan mapurus, kanay pagtumpalang, anan wenta pintas mo, nga ingingong mo tempunay, di met tumanaya sa likuan, nunong tendi patay, agayat kagitan, nakasat sa diwang pay, yan tangay at tuyap, nga at taligagay. Ano kita? Sipot pa'y damdamo, ngayon ka nasirpan, kas ka man natay dalaya, amangal sem kaniya, kasaginaw biyag ko, mantay kayarigan, nugikan mapurus, paday pagtumpalang, ananwenta pintas mo, ngayon inong tempunay, di met tumalaya sa likuan, nudong tengi
agayat kaitan tagasat sa diwampay yatangay at tuyang ngagtarigagay yatangay at tuyang tapintas mo yaing ingutem unay imet tumanay asani kuwang nudong tendi patay agayat kaitan tagasat sa diwampay yatangay at tuyang ngagtarigagay yatangay at tuyang ngagtarigagay bakit mo na sapatos ko ayan okay Mr. Noli Ganon anak kata cellphone nga may ay na Gaspagarigan itekon kentan kakay sunang ayat ko salwadang tungata tuy pamatek ko iyawat ko kenka ayat na dito mamuman kas bilang tungata asyak kada tarik na asyak kada tapusong tinto kadiag balbaliw panagayat mo kaniya numamwami tinaglabasan dagiti padas ko ken ayan panangidadanes tuirik na di kakad maupay kasi di datuma anangital kag tuirik na tahi din tahinda maawan agi kayda mauman hello Atenela Kakal happy watching ni Irene kapit kuna na niyang atalog Gaspagarigan itekon kentan kakay sunang ayat ko salwadang tungata tuy pamatek ko iyawat ko kenka ayat na dito mamunta asyak kada tarik na asyak kada tapuso tinto kadiag balbaliw panagayat mo kaniya numamwami tinaglabasan dagiti padas ko ken ayan panangidadanes tuirik na kakad maupay kasi ti datuma anangital kag tuirik na tahi din tainda maawa agi kayda mauman nanaamwami tinaglabasan dagiti padas ko ken ayat panangidadanes tuirik na di kakad maupay kasi ti datuma kanangital kag tuirik na tahi din tainda mahawan
agi kayda mauma. Kaidin ta inda maawa, agi kayda mauma.